Ang Agila Balita. Sabayan din tayo napapakinggan sa Radyo Agila DCEC 1062 sa Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Station sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Ako po si Angela Palmones. Sa una ng mga balita. Bilang ng mga namatay sa coronavirus disease umakyat na sa 1,112. 74 na panibagong namatay na itala naman sa Hubei Province sa China. 30 pang sakay ng Diamond Princess na nakadoong naman sa Japan nagpositibo sa coronavirus disease. Quarantine measures sa Mindanao mas pinaigting pa sa harap ng pagkalat ng African swine fever sa Mindanao. Malacanang walang balak reviewin ang Mutual Defense Treaty at ang Enhanced Defense Cooperation Agreement ng Pilipinas at Amerika. Sa detalye ng mga balita, muling nakaranas ng malamig na panahon ang malaking bahagi ng bansa ngayong araw. Ayon sa USD Pag-asa, apektado pa rin ang amihan ang buong bansa. Dahil dito sa Metro Manila, 19.6 degrees Celsius ang naitalang temperatura kanina umaga, habang 11 degrees Celsius naman ang minimum na temperatura sa Baguio City. Para naman sa magiging lagay ng panahon ngayong araw, dahil sa amihan, makararanas na maulap na papawrin na merong mahinang pag-ulan sa Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga, Davao Region, Aurora at Quezon. Bahagyang maulap na papawiran naman na merong isolated na pag-ulan ang iiral sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa. Sa mga susunod na araw, hihina naman ang amihan dahil sa iiral ang hangin mula sa Pacific Ocean. Wala namang inaasahang mabubuong bagyo o low pressure area sa loob ng bansa sa susunod na 3 hanggang 5 araw. Dahil sa lakas na hangin dulot ng amihan, nakataas ang gale warning sa mga baybaying dagat ng northern at eastern coast ng Northern Samar, eastern coast ng Eastern Samar, Siargao, Surigao del Sur at eastern coast ng Davao Oriental. Nabawasan sa magdamag ang antas ng tubig sa Angat Dam. Sa datos mula sa Pag-asa Hydrology, hanggang kaninang alas 6 ng umaga, nasa 203 meters ang water level ng dam. Mas mababa kumpara sa 203.14 meters kahapon. Nabawasan din ang water level ng Ipo Dam at Lamesa Dam. Nasa 100.15 meters ang water level ng dam. Niyanig ng magnitude 3 na lindol ang Oslob, Cebu kagabi. Sa datos ng DOST Pibok, sumama ang lindol 16 kilometers northeast ng Oslo bandang alas 6:32 ng gabi. 25 kilometers ang lalim ng lindol, tectonic ang dahilan. Dahil dito na itala ang instrumental intensity 2 sa Argao City. Wala namang napaulat na pinsala sa lugar. Tiniyak din ng PBOX na walang inaasahang aftershocks matapos ang pagyanig. Sa nakalipas na magdamag, nakapagtala ng 74 na panibagong bilang ng mga nasawi sa Hubei Province sa China dahil sa coronavirus disease o COVID-19. Dahil dito mula sa 1,018 na death toll kahapon, umakyat na ito sa 1,112 ang bilang ng mga nasawi dahil sa sakit. 1,110 ay mula sa China, isa mula sa Hong Kong at isa sa Pilipinas. Umakyat naman sa 44,789 ang naitalang kaso ng sakit sa buong mundo. Malaking bilang nito o 44,311 ay naitala nga sa China. Sa Japan, meron ng 163 na kumpirmadong kaso, 49 sa Hong Kong, 47 sa Singapore, 33 sa Thailand at 28 naman sa South Korea. 30 pang sakay ng cruise ship na Diamond Princess na nakadaong sa Yokohama, Japan ang nagpositibo sa coronavirus disease o COVID-19. Ayon kay Japanese Health Minister Katsunobu Kato, umakyat na sa 174 ang bilang ng mga kumpirmadong tinamaan ng COVID-19 sa naturang barko. Sa 53 lumabas na bagong resulta ng mga pagsusuri, 39 ang nagpositibo. Ayon naman kay Kato, meron na ring isang quarantine official na kabilang sa sumuri sa mga sakay ng barko ang nagpositibo na sa sakit. Hindi pa naman inilalabas kung ano ang nationalities ng mga bagong nagpositibo sa sakit. Merong mahigit 500 Pinoy sa Diamond Princess na karamihan ay crew. Noong February 10, umabot ng 8 Pinoy ang napabilang sa mga nagpositibo sa COVID-19. May tuturing na public enemy number 1 na ang coronavirus disease o COVID-19 ayon sa World Health Organization o WHO. Ayon kay WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus, mas matindi ang epekto ng COVID-19 kaysa sa terorismo.
Sinabi pa ni Cedros na ito ay may tuturing na public enemy number 1 sa buong mundo. Malaking problema ayon sa WHO kung ang sakit ay makakaapekto na sa isang bansa na mayroong mahinang health system. Una nang sinabi ng WHO na sa loob ng susunod na 12 buwan pa bago masubukan ang unang bakuna laban sa COVID-19. Wala naman sa 8 katao, isa na lamang ang patient under investigation sa Bacolod City para sa COVID-19. Ayon kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran, Chairman ng Interagency Task Force laban sa COVID-19, na-discharge na sa ospital ang 7 katao matapos na magnegatibo ang resulta ng confirmatory test mula sa Research Institute for Tropical Medicine o RITM. Samantala, sinuspindi muna ng Sangguniang Panglungsod ng Negros Occidental ang selebrasyon ng 54th Charter Day ng Baguio City. Nakasaad sa resolusyon ang suspensyon upang matiyak ang kaligtasan at kalusugan ng bawat mamamayan at maging ng mga turistang dadalo sa pagdiriwang. Alinsunod din ito sa advisory na ipinalabas ng Department of Health na humihimok sa publiko na iwasan munang magtungo sa mga malalaking pagtitipon at mga okasyon kung saan maraming bilang mga tao ang dadalo. Pinabulaan ng World Health Organization ang lumabas ng mga ulat na manoy airborne ang 2019 coronavirus disease o COVID-19. Ayon kay Dr. Rabindra Abiasing, kinatawan ng WHO sa bansa, walang sapat na ebidensyang nakikita ang organisasyon para masabing maaaring makuha sa hangin ng sakit. Sinabi pa ni Abiasing na madaling maipasa ang virus sa lugar na maraming tao dahil mas malaki ang tsansa ng close contact sa taong may taglay ng sakit. Ganyan sinabi ng doktor na nakapagbigay na ang WHO sa Pilipinas ng reagents na nakatutulong sa pagtest kung positibo o hindi sa sakit ang isang patient under investigation. Kasabi nito, ipinabati din ni Abiy Yasing na nakikita na nila ang unti-unting pagbaba ng kaso ng virus sa labas ng Wuhan, China. Nadagdagan pa ang bilang ng persons under investigation na posibleng apektado ng COVID-19. Sa huling tala ng Department of Health, nasa kabuuang 382 ang persons under investigation o PUI. Sa nasabing bilang, 266 na nakakonfine sa ospital, 133 ang na-discharge na. Pinakamaraming naitalang ospital sa National Capital Region. Sumunod naman ang Central Visayas na may 49, Central Luzon na may 31. Matatandang inanunsyo ng DOH na nakalabas na ng ospital ang unang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa bansa. Nanindigan ng Malacanang na mananatili ang travel ban ng Pilipinas sa Taiwan hanggat walang rekomendasyon ng World Health Organization. Tugon ito ng palasyo sa panawagan ng Taiwan na bawiin ang travel ban dahil maayos naman nilang tinutugunan ang problema sa COVID-19. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, nakaangklang desisyon ng Pangulong Rodrigo Duterte sa rekomendasyon ng WHO at ng Department of Health. Sinabi ni Panelo na kaya pinairal ng Pangulo ang travel ban dahil inaalala rin ito ang kaligtasan ng mga Pilipino. Pero ayon kay WHO Representative Rabindra Abiasing, hindi nagrekomenda ang WHO ng travel ban kaugnay ng COVID-19 para sa Taiwan. May matatanggap na tulong mula sa gobyerno ang mga overseas Filipino worker na naapektuhan ng temporary travel ban sa Taiwan matapos na ideklarang may banta ang coronavirus disease o COVID-19. Ito ang tiniyak ni Labor Secretary Sylvester Bello III kasunod ng pangamba at pagdismaya ng mga OFW sa travel ban patungong Taiwan. Ayon kay Bello, kung ang OFW na apektado ng travel ban ay aktibong miyembro ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA, sakop ito ng financial assistance ng gobyerno. Bukod dito, makatatanggap din ng mga Pinoy workers ng iba pang tulong gaya ng accommodation, transportasyon. Lalo't may mga na-stranded na bibiyahe sana ng OFW patungong Taiwan pero bigong makaalis dahil nga sa ban. Nauna nang nagkaloob ng dole ng 10,000 pisong financial aid sa mga OFW apektado ng travel ban sa China, Macau at Hong Kong. Batay naman sa OWA, sa pinakahuling tala kahapon, umabot na sa 49,000 o 49,330,000 ang nailabas na financial assistance ng pamahalaan para sa mga OFW na naapektuhan ng travel ban. Ang travel ban sa mga nabanggit na lugar ay idineklara ng pamahalaan bilang precautionary measure laban sa COVID-19. Magbabalik pang Agila Balita. Agila Balita.
Ito ang inyong monthly Meralco Advisory. Good news, muling bumaba ang overall electricity rates. 59 centavos per kilowatt hour ang bawas singil ngayong buwan. Ito na ang pinakamababang rate sa loob ng 2 taon. Bunga ito ng masusi nating pagpili ng power suppliers na magbibigay ng pinakamababang presyo para sa ating mga kababayan. At ang Meralco ay halos 5 taon nang hindi nagtataas. Lagi rin po kami andito para sa inyo, kahit pag may kalamidad. Kaya nang pumutok ang taal, kumilos kami agad para restore ang kuryente. Noong kasagsagan ng pagputok ng taal, isa-isa po naming nilinis at inayos ang mga poste ng kuryente. Kasi dapat tiyak na safe at gagana. Hindi namin iniinda ang pagod. Ginagawa namin to para magkaroon kagad sila ng ilaw. Para naman po sa maglilinis ng bubong, dapat malayo kayo sa mga kawad, pati yung mga gamit panlinis. At kung may iba pang electrical concerns, i-message nyo lang po kami. Hanggang sa susunod na Meralco Advisory. Pangarap mo bang makapagsulat ng sarili mong kwento? Pangarap mo ba na maging direktor ng isang pelikula? O pangarap mo na maging isang artista? Let's make it real! Sali na sa aming workshops. Scriptwriting, directing, and acting. Ipakita ang talento sa gagawing guerrilla filmmaking at magkaroon ng pagkakataong manalo sa ating awards night. Kasama ang internationally acclaimed director, Direk Carlo Ortega Cuevas. ABC Films, Make It Real. Malapit na! This portion is brought to you by a vision-led TV. Bring your vision to life. Sinuspindi na rin ng AirAsia ang kanilang mga biyahe sa pagitan ng Pilipinas at Taiwan. Ito kasunod na rin ang ipinatupad na extended travel ban dahil sa COVID-19. Sa inilabas na abiso, sinabi ng airline company na suspendido ang mga biyahe patungo at mula sa Kaohsiung City at Taipei. Ayon sa AirAsia, maaaring makapili ang mga apektadong pasahero kung nais magpa-rebook, refund o ilagay na lamang sa kanilang AirAsia Big Loyalty account. Matatanda ang nauna ng sinuspende ang mga biyahe mula Pilipinas patungong China, Hong Kong at Macau. Mas pinigting naman ng Department of Agriculture ang quarantine measures sa harap ng paglobo ng kaso ng African swine fever sa Mindanao. Ayon kay Secretary William Dar, halos 10,000 na mga baboy na ang isinailalim sa culling sa 2 lugar sa Mindanao. Sa mga highway ay mahigpit nang ipinatutupad ang quarantine checkpoints, kabilang dito ang paglalagay ng mga footpaths at spraying ng mga truck tires na merong kargang baboy. Kasabay nito, nanawagan naman si Dar sa mga hog raiser, huwag nang itago ang kanilang mahalagang baboy na may ASF dahil ang iba niya ay binebenta pa sa mga traders na nagiging dahilan ng lalo pang pagkalat ng sakit. Yung problema dyan, yung mga nagbababoy, dito experience natin sa Luzon, ay tinatago yung baboy nila. Tapos tinitinda sa mga hog traders. Ito naman nagsasamantala ng mga hog traders, binibili kalahati or what. At tinitinda sa ibang lugar. That's how it is spreading. Department of Agriculture mapila sa mga LGU na ayusin ang pinatutupad na zoning sa lockdown ng mga lugar na apektado ng African swine fever. Detalye malaki Eagle News reporter Madeline Villar Moratillo. Muling umapila ang Department of Agriculture sa mga opisyal ng pamahalaang panlalawigan at lokal na pamahalaan, lalo na sa mga probinsya na sundin ang tamang zoning para sa ipinatutupad na kampanya laban sa pagkalat ng African swine fever. Sa isang pulong balitaan sa Maynila, iginiit ni Agriculture Assistant Secretary Noel Reyes ang dapat ay mahigpit sa implementasyon ng Administrative Order No. 22 ng Pangulong Duterte na nagpapatupad ng tamang zoning sa mga lalawigang apektado ng ASF. Ayon kay Reyes, ang mga lalawigan na nagkasailalim sa Code Red ay ang mga lugar na mayroong positibong kaso ng ASF kagaya ng Bulacan, Pampanga at Kalinan sa Davao at iba pang probinsya na nakapagtala ng ASF. Nanawagan ng DA sa mga gobernador at maging sa mga mayor na ayusin ang implementasyon ng lockdown na nagbabawal sa pagpasok ng mga meat product. Paliwanag ni Reyes, dapat hinahayaan pa rin makapasok sa mga probinsya ang mga processed meat at canned goods at ang hindi lang pwede ay ang mga live animals o mga buhay na baboy mula sa mga lugar na mayroong ASF. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, I'm 1 with 25. Pinalawig pa ng pamahalang panlalawigan ng Iloilo sa buong Mindanao ang pagbabawal sa pagpasok ng live swine, pork products at mga byproducts. Ayon kay Governor Arthur Defensor, ang hakbang na ito ay upang maprotektahan ang swine industry ng Iloilo mula sa African swine fever na bibilis na kumakalat ngayon sa Mindanao.
Kasunod rin ito ng report ng Department of Agriculture na may mga kaso na ng ASF sa bayan ng Don Marcelino at Balita sa Davao Occidental. Ayon kay Dr. Darrell Tabuada, Supervising Veterinarian ng Iloilo, mas hinigpitan nila ang monitoring sa mga paliparan at sa Dumanga Seaport sa pakikipag-ugnayan pa rin sa Bureau of Animal Industry. Nauna nang nagdeklara ng state of calamity ang Davao Occidental matapos umabot ng halos 10,000 baboy ang naapektuhan ng ASF. Sumalit sa kabila ng pagpapalawig ng ban, sinabi ni Defensor, hindi naman nakakaranas ng kakulangan ng pork products ng Iloilo dahil marami naman silang local supplier at mga hog raiser. Nasa 3 bilyong piso na ang kabuuang naipamahagi ng Department of Agriculture para sa 33 probinsyang apektado ng pagbagsak ng presyo ng gulay. Ayon kay Agriculture Secretary William Dar, sa pamamagitan ng unconditional cash transfer na nasa 5,000 piso kada magsasaka. Naipamimigay ito sa mga magsasaka ng nasa kalahati hanggang 2 ektaryang pananim. Karamihan sa mga lalawigan ay mula sa Regions 2 at Region 1. Nakatakdang magpalabas naman ng suggested retail price ang Department of Agriculture para sa tamang presyo ng galunggong. Ayon kay Agriculture Secretary William Dar, dapat ay maglalaro lamang sa 120 hanggang 130 pesos per kilo ang presyo ng mga galunggong sa pamilihan, pero sinasamantala ito ng mga negosyante. Paliwanag ni Dar, nasa $1 lamang ang bilihan ng galunggong sa ibang bansa, pero pagdating dito ay nagiging triple ang presyo. Mga poultry product at ilan pang pinanggulay, isasama na sa mga panukalang makasama din sa suggested retail price. Detalye mo na kay Eagle News reporter Madeline Villar Maratillo. Tiniyak ng Department of Agriculture na tumikilos na sila para sa isinusulong na magkaroon ng SRP o suggested retail price ang mga isda, poultry products at ilang uri ng gulay sa bansa kahit na walang kalamidad. Sa isang pulong balitan sa Maynila, sinabi ni Agriculture Assistant Secretary Noel Reyes na nakatakdang makipagtulong si DA Secretary William Dar sa ilang grupo at ahensya ng pamahalaan hinggil rito. Kitang opisyal kailangan nilang umaksyon na dahil sa patuloy na pagtaas ng mga presyo ng isda, poultry products at gulay, samantalang mababa naman ang farm gate price nito. Inihalimbawa niya ang galunggong na nasa 77 hanggang 80 pesos ang farm gate price, pero pagdating sa palengke, mas mataas ang presyo. Magkikipagtulungan din niya ang DA sa PNP at mga lokal na pamahalaan hinggil sa SRP dahil ang mga LGU naman ang nagbibigay ng permit at pwedeng bumawi at magpasara sa tindahan ng mapagsamantalang negosyante. Sa mga gulay naman, pinag-aaralan nilang magpataw ng SRP sa mga gulay na kadalasang sumisipa ang presyo na higit pa sa 100% sa kaunting ulan o bagyo lamang. Para sa Eagle News, Madeline Villar Muratillo, I'm 1v25. Umaasang Malacanang na mananatiling mainit at maayos pa rin ang ugnayan ng Pilipinas at Amerika. Ito ay kahit tuluyan ng tinuldukan ng Pangulong Rodrigo Duterte ang Visiting Forces Agreement sa pagitan ng dalawang bansa. Katunayan, ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, umaasa ang palasyo na mas magiging mainit pa ang relasyon ng Pilipinas at Amerika. Paliwanag ni Panelo, napapansin kasi ng palasyo na kapag binabatikos ng isang bansa ang mga polisiya ng Amerika, pinagtutuunan ito at ng pansin at sinusuyo. Panay pang-aapi naman na niya ang ginagawa ng Amerika kapag kaalyado ang isang bansa. Pilipinas kayang mag-survive kahit walang Visiting Forces Agreement. Tayo naman kay Justice Secretary Minardo Guevara. Detalye mo na kay Eagle News reporter Moira Encina. Minaliit, Dear Justice Secretary Minardo Guevara, ang implikasyon ng pagbuwag ng Pilipinas sa Visiting Force Agreement sa Estados Unidos. Aminado si Guevara na mawawalang saysay ang Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA at Mutual Defense Treaty dahil sa terminasyon ng VFA. Pero binigyan din ni Guevara na makakasurvive ang Pilipinas kahit kinan sila ang nasabing kasunduan. Inihalimbawa ng kalihim ang makasaysayang anyang pabuwag noon ng bansa sa RP-US Military Bases Agreement. Nakasurvive anya noon ng Pilipinas kaya walang dahilan para hindi rin malagpasan o hindi mag-survive ang bansa dahil lamang sa Visiting Force Agreement sa US. Para sa Eagle News, Maureen Sinem 125. Aminado si Senador Ronald Bato de la Rosa na may pangamba siya matapos tuluyang kanselahin ng pamahalaan ng Visiting Forces Agreement sa Estados Unidos. Sinasabing ang kanselasyon ng bisa ni De La Rosa ang nagudyo sa Pangulong Rodrigo Duterte para tapusin ang VFA. Ayon kay De La Rosa,
Sa malamang ay siya ang sinisisi ng ibang tao, lalo na sa mga hindi naiintindihan ng sitwasyon. Gayunman, iginit ng senador na isa lamang sa maraming dahilan ang kanyang kaso kung bakit ibinasura ng Pangulo ang nasabing kasunduan. Kasabi nito, inamin ni De La Rosa na kawalan din sa Pilipinas ang pagbasura sa BFA, partikular anya ang pagbibigay ng intelligence information. Ngunit sa mas maigi na umano ang nangyari dahil tiyak na wala ng dayuhang makikialam sa pagpapatakbo ng ating bansa. Malacanang walang balak reviewin ang Mutual Defense Treaty at Enhanced Defense Cooperation Agreement ng Pilipinas at Amerika. Detalye mula kay Eagle News reporter Vic Samintak. Walang plano ang Malacanang na magsagawa ng pagripaso sa umiiral na Mutual Defense Treaty o MDT at Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA na nilagdaan sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Sinabi ni Presidential Spokesman Salvador Panelo na tanging ang Visiting Forces Agreement lamang o BFA ang pinawalang bisa ni Pangulong Rodrigo Duterte at hindi kasama ang MDT at EDCA. Ayon kay Panelo, bahala na ang Senado na magsagawa ng review sa MDT at EDCA matapos ipadala ng Malacanang sa pamagitan ng Department of Foreign Affairs o DFA ang Notice of Termination ng BFA sa U.S. government. Inihayag ni Panelo na ihintayin na lamang ng Malacanang ang resulta ng pagripaso ng Senado sa Mutual Defense Treaty at EDCA. Vic Samintak, Eagle News, IM 125. Babalik pang Agila Balita. Agila Balita. Ito ang inyong monthly Meralco Advisory. Good news, muling bumaba ang overall electricity rates. 59 centavos per kilowatt hour ang bawas singil ngayong buwan. Ito na ang pinakamababang rate sa loob ng 2 taon. Bunga ito ng masusi nating pagpili ng power suppliers na magbibigay ng pinakamababang presyo para sa ating mga kababayan. At ang Meralco ay halos 5 taon nang hindi nagtataas. Lagi rin po kami andito para sa inyo, kahit pag may kalamidad. Kaya nang pumutok ang taal, kumilos kami agad para restore ang kuryente. Noong kasagsagan ng pagputok ng taal, isa-isa po naming nilinis at inayos ang mga poste ng kuryente. Kasi dapat tiyak na safe at gagana. Hindi namin iniinda ang pagod. When visiting the Philippines, Manila or Quezon City is a popular destination. But oftentimes the hustle and bustle of the city can be more stressful on your vacation. So when you feel the need to reconnect to nature or relax again, there's a beautiful oasis just outside of the city called the Garden at Ciudad de Victoria. Some of the species that you can see here include hydrangea, snapdragon, and stargazers. They're truly beautiful. The gardens at Ciudad de Victoria are so peaceful, tranquil, and beautiful that it's become a haven for young couples and a very popular venue for engagement photos. The next time you want an escape from the big city, the garden at Ciudad de Victoria is a wonderful place to visit.
Balik tayo sa mga balita. Binunyag ng Malacanang na nag-aalok ang United Kingdom ng military agreement sa Pilipinas. Pahayag ito ng palasyo matapos magpadala ang Pilipinas ng Notice of Termination sa Amerika para ibasura ang Visiting Forces Agreement na nilagdaan ng Pilipinas at Amerika noong 1999. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Penelo, bukas naman ang Pilipinas na magkaroon ng ugnayan sa UK at ibang bansa gaya halimbawa ng Russia at China, basta't masisiguro lamang na magiging paborable sa Pilipinas at magiging kapakipakinabang sa magkabilang partido. Pero sa ngayon, sinabi ng Pangulong Rodrigo Duterte, palalakasin muna ng Pilipinas ang puwersa ng hukbong sandatahan lakas ng ating bansa bago umasa sa ibang bansa. Paigtingin muna ang depensa ng Pilipinas at magiging epektibo ang Notice of Termination ng BFA ng Pilipinas pagkatapos na matanggap ng Amerika sa 180 days. Iginagalang naman ng Malacanang ang naging desisyon ng Department of Justice na ibasura ang kasong sedition laban kay Vice President Leni Robredo, Senators Rizzo Ontiveros, Leila de Lima at iba pa. Sinampahan ang kasong sedition ng Criminal Investigation and Detection Group si Robredo dahil sa pakikipagsabuatan umano kay Peter Jomel at Bingcola alias Bicoy para sa paggawa ng video na ang totoong narcolis kung saan idinadawit ang pamilya ng Pangulong Rodrigo Duterte sa illegal drugs. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Penelo, naging polisiya na ng Pangulong Duterte na hindi pa kailaman ang trabaho ng ibang mga kagawaran. Hahayaan na niya ng palasyo na umiral ang mga batas sa bansa. Iginiit pa ni Panelo na walang halong politika ang sinambang sedisyon laban kay Robredo. Bagamat absuelto si Robredo, nadiin naman sa kaparehong kaso sina dating Senador Antonio Trillanes IV, si Bicoy at Bingcola at siyam na iba pa. Payo ni Panelo kay Trillanes, may oportunidad at pamamaraan naman ang dating senador na depensa ng sarili at remedyohan ang kaso at ito'y sa pamamagitan ng pagdulog din sa korte. Sa nakalipas na 24 oras, nakapagtala ng 101 volcanic earthquakes ang Bulkang Taal. Ayon sa DOST Box, pawang mahihina ang pagyanig pero senyales ito ng paggalaw pa rin ng magma sa loob ng bulkan. Sa nakalipas na magdamag, nagkaroon rin ng mahinang pagbuga ng steam-laden plumes mula sa crater ng bulkan. Ang taas ay nasa 50 hanggang 100 meters. Nasukat naman ang inilabas na sulfur dioxide ng Taal. Umabot ito ng 67 tons per day average. Nananatiling nakataas ang alert level 3 sa Taal Volcano. At ayon pa rin sa PBOX, dapat pa rin na maging alerto ang publiko sa posibleng pagkakaroon ng mahinang phreatomagmatic explosion, volcanic earthquake, ash falls at lethal volcanic gas explosion. Sa kabila ng total lockdown sa Taal Island, marami pa rin residente ang bumabalik sa kanilang mga tahanan. Ayon sa Philippine Coast Guard, patuloy na ang paalala nila sa kanilang mga tauhan na iwasan ang pagbalik sa Taal Island dahil nananatili ang pag-iral ng total lockdown. Kasabi nito muling naglagay ng buoy markers ang Coast Guard na sakop ng 7-kilometer radius danger zone sa Taal Lake. Sa isinagawang installation ng markers, inabutan ng Coast Guard ang ilang residente sa isla. Pinayuhan silang tapusin lamang kung ano ang kanilang pakay sa pagbabalik ng isla at agad na lumisan para na rin hindi sila mapahamak. Meron pang 17,000 kataong nananatili sa temporary shelters matapos lumikas ng kanilang mga tahanan dahil sa pagputok ng Bulkan Taal. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa 110 evacuation center pa ang 4,778 na pamilya, katapos ito ng 17,088 na katao. Samantala, nasa 25 evacuation centers na ang isinara dahil nakauwi na ng kanilang mga bahay ang mga lumikas na pamilya. Sa datos pa rin ng NDRRMC, umabot na sa 2,308 ang mga bahay na bahagyang nasira sa Batangas, habang 328 naman ang tuluyang nawasak at hindi na mapapakinabangan pa dahil sa pagputok ng Bulkan Taal. Isinusulong ni House Deputy Majority Leader Camille Villar ang pagbuo ng isang komisyon na magtitiyak ng sapat na pagkain para sa mga biktima ng sakuna o kalamidad tulad ng nangyaring pagsabog sa Bulkan Taal. Sa ilalim ng House Bill 5785 o ang Right to Adequate Food Framework Act na inihain ni Villar, layunin itong nagtaguyod ng karapatan para sa sapat na pagkain, gayon din ang paggawa ng mga polisiya tungkol dito. Nakasaad sa panukala ng komisyon ay isasailalim sa Office of the President para magkaroon ng monitoring at oversight functions.
Layon din ang panukala na makamit ang zero hunger sa bansa sa loob ng 10 taon sa pamamagitan ng pagdevelop at implementasyon ng isang national food program na magbibigay ng karapatan sa mga Pilipino sa itinakdang dami ng pagkain. Paliwanag pa ni Villar, ang itatatag na komisyon sa tulong ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang magtatakda ng nararapat na food emergency response sa loob ng early warning responses at disaster preparedness at maniguro na ang mga food responses ay organisado, epektibo at naaayon sa karapatan para sa sapat na pagkain at international standards sa panahong may sakuna. Isang Taiwanese national na biktima naman ng sexual abuse at trafficking ng Pogo ang iniharap ni Senador Risa Ontiveros. Detalye malaki Igong News reporter Mean Corbera. Iniharap ni Senador Risa Ontiveros sa media ang isang Taiwanese national na nasa gate ng National Bureau of Investigation matapos mabiktima ng trafficking at sexual abuse sa isang Pogo company. Sa salaysay ni La Chu Chan, 23 years old, October 2019, nang dumating siya sa Pilipinas para magtrabaho sa isang advertising company. Na-recruit daw siya sa pamamagitan ng online pero pagkalipas ng isang buwan, dinala siya sa isang Pogo company na pag-aari ng mga Chinese sa Circuit Corporate Tower sa Makati City. Madalas raw siyang hinihipuan ng kanyang mga boss, kaya minabuti niyang mag-resign pero kinuha ang kanyang pasaporte. Pinagbantaan daw siya ng mga Chinese nationals na huwag magsusumbong sa mga otoridad dahil protektado umano sila ng isang Michael Yang. Natakot daw siya dahil wala siyang working visa at nag-expire na rin ang kanyang 30 days na tourist visa. Nakatakas lang siya matapos humingi ng tulong sa isang Pinoy na siya naman nag-coordinate sa NBI. Sabi ni Lai Chu-chal, pinili niyang humarap sa publiko para malaman ng Taiwanese Embassy ang nangyari sa kanya at patulungang makabalik sa bansa. Sabi ni Senador Risa Ontiveros, isa lamang ito sa mga katunayan na matindi ang nangyayaring sexual abuse at human trafficking sa pamamagitan ng mga Pogo. Para sa Eagle News, may Ann Corbera, AM1 with 25. Magsasagawa na ng public bidding ang Department of Public Works and Highways para sa procurement ng 5 mega project na magbibigay daan sa maginhawang pagbiyahe ng mga motorista at daloy ng kalakal sa Region 9. Ayon sa DPWH, kakapaloban ng mga tulay at kalsada ang nasabing proyekto sa ilalim ng Improving Road Corridors for Mindanao Road Sector Project. Ayon sa DPWH, bahagi ng proyekto ay ang pagtatayo ng mahigit 7 kilometrong Gutalak-Baligyan Alternative Road at RT Lim-Siocon Road na kapapalooban ng 7 tulay sa Zamboanga del Norte. Mahigit sa 33 kilometrong Kuruan Sibuco Road na kapapalooban ng 2 tulay sa Zamboanga City at Zamboanga del Norte. Halos 19 kilometers naman na si Aigapon Road na kapapalooban ng 3 tulay. Ang Gicam Bridge sa Zamboanga Sibugay ay kakapalooban ng tulay na magkukonekta naman sa Lumitan, Zamboanga Sibugay at Olotanga Port. Naianunsyo na rin at nailathala ng ahensya noong January 23, 2020 ang gaganaping bidding para sa mga kwalipikadong kontratista. Habang sisimula naman ang pagpoproseso nito sa unang quarter ng 2020, kasunod ng itinakdang pre-bid conference sa February 26 at March 17, ang siyang bidding submission. Samantala, kasama natin ngayon si Congressman Mike Defensor ng Anak Kalusugan Party List. Kong, magandang tanghali po sa inyo. Yes, Angelo, boss, kamusta? Magandang tanghali, long time no hear. Sasabihin ko sana, kongresista ng Quezon City. Hindi nga pala, nasa party list ka pala ngayon. Kalusugan Party List, Angelo. Anak Kalusugan Party List. Tama-tama po ito dahil nga sa isa sa mga tinututukan nyo ngayon, yung procurement ng PCV-10 vaccine para sa pneumonia. Kung ang tanong lang namin, bakit ibababa ng Department of Health mula sa dating PCV-13, bakit tayo bibili ng mas mahinang klase? Well, ito nga, Angelo, ang isang bagay na kailangan naming maliwanagan sa Department of Health kasi alam mo naman, ito'y executive function ng Department of Health. Nagkaroon sila ng pag-aaral, nagkaroon sila ng pagtingin ukol dito dahil nga, syempre, yung ating bakuna para sa pneumonia, lalo't sa mga kabataan yan, kinakailangan nating isagawa. Ngayon, ito ay natanggap namin itong balitang to at sabi ko nga, sana mapaliwanagan
at ma-identify ng Department of Health kung bakit nga nagpalit tayo ng PCV 10 to 13. Dahil lang pagkakalam ko, hindi naman malalim pa ang kaalaman ko dyan, mas marami ang gumagamit ng PCV 13. Correct. At ito ang parang sa maraming bansa, ito ang nakikita nilang epektibo na makakapag-address ng problema ng pneumonia, lalo na sa mga kabataan, kasi iba-iba yung sakit na pneumonia at kung ano yung mga strain ba na tinatawag dito, kung ano yung pwedeng maging pinanggalingan. At itong PCV-13, mas malawak ang binabanggit nilang pwedeng mangyari. So, tingnan pa rin natin, Angelo, ayoko naman magkaroon ng, kumbaga, mag-judgment kagad tayo dahil ito naman yung trabaho nila. Hopefully, ma-justify talaga nila to. Pwede ba yun na at the middle of procurement, babaguhin mo yung terms of reference? Kasi kung ang nauna ng procurement program para sa PCB-13, pwede bang baguhin mo at babaan ang klase? Okay, una sa lahat, Angelo, para lang maliwanagan yung mga nakikinig po sa atin, ito pong PCB-13 at PCB-10, parang sila yung naka-invento, sila yung nakagawa, meron pa silang tinatawag na copyright. So itong mga produktong to, hindi talaga, kumbaga hindi na ito nagkakaroon ng bidding. Ito lang ang klase ng gamot. Ganun? Pwede mong bilhin. Oo, dahil pati yung PCB-10 sarili lang niya yung kanyang klase ng gamot. Pero, ang tanong nga, dito sa klase ng gamot na binibili ba natin, ano yung mas epektibo una sa lahat? Kasi, di ba, kailangan patunayan nila clinically, scientifically, na etong mga sinasagot ng PCB-10 ay mas malawak sa sinasagot ng PCB-13. Pangalawa, ang kailangan lang paliwanagan din sa atin ay yung mga modelo ng ibang bansa. Kasi katulad ng nabanggit ko, marami ang gumagamit talaga sa buong mundo ng PCB-13. Ang PCB-10, ilan lamang ng mga bansa. Dahilan na rin sa mga nabanggit ko sa yung mga batayan na marami itong mas nalulunas na problema na pinanggalingan ng pneumonia. Baka naman nagtitipid. Hindi mo kaya? Hindi ko nga alam, Angelo, kung may difference na presyo eh. Hindi pa natin nakikita to eh. Maaaring pareho lang ng presyo to. Pero iba rin yung ginagampanan niyang sakit. Para bang ano ba to? Di ba merong mga sakit na cancer na may naka-invento? Parang ganito ito, na may copyright pa sila at hindi pa tapos yung copyright. Teka muna, Kung may nakaschedule na hubang hearing? Nag-file na ako ng resolusyon. Hindi pa ako nag-signify na ako sa Committee on Health na magkaroon kami ng pag-hihiring ukol dito. At ako rin naman, nagsalita na rin sa Department of Health na titingnan din namin kung ano nila yung gawa ng procurement. Kasi alam mo naman, Angelo, ako ngayon ang chairman ng Public Accountability ng ating Kongreso. Pagka ganitong may nakikita tayong mukhang mali ang paggamit ng pondo, mukhang hindi tama, o may nakikita tayong kalokohan, hindi naman dapat kasi hindi naman basta-basta ito pagbili ng gamot. Nakasalalay dito ang maraming buhay ng ating mga kabataan. Kong, abangan namin ang magiging development ng inyong gagawing investigasyon. Maraming salamat po. Salamat, Angelo. Magandang tanghali. Si Congressman Mike Defensor ng Anak Kalusugan Party List. Babalik pa ang Agila Balita. Agila Balita. Ito ang inyong monthly Meralco Advisory. Good news, muling bumaba ang overall electricity rates. 59 centavos per kilowatt hour ang bawas singil ngayong buwan. Ito na ang pinakamababang rate sa loob ng 2 taon. Bunga ito ng masusi nating pagpili ng power suppliers na magbibigay ng pinakamababang presyo para sa ating mga kababayan. At ang Meralco ay halos 5 taon nang hindi nagtataas. Lagi rin po kami andito para sa inyo, kahit pag may kalamidad. Kaya nang pumutok ang taal, kumilos kami agad para restore ang kuryente. Noong kasagsagan ng pagputok ng taal, isa-isa po naming nilinis at inayos ang mga poste ng kuryente. Kasi dapat tiyak na safe at gagana. Hindi namin iniinda ang pagod. Ginagawa namin to para magkaroon kagad sila ng ilaw. Para naman po sa maglilinis ng bubong, dapat malayo kayo sa mga kawad, pati yung mga gamit panlinis. At kung may iba pang electrical concerns, i-message nyo lang po kami. Hanggang sa susunod na Meralco Advisory. Agila Balita. Kinalampag ni Senador Sherwin Gatchalian ang Department of Environment and Natural Resources dahil sa patuloy na paglala ng problema ng basura sa bansa. Ayon kay Gatchalian, Chairman ng Senate Committee on Energy, hindi epektibo ang kampanyang Reduce, Reuse, Recycle ng mga basura sa bansa.
Ito ay dahil 30% lamang ng mga barangay sa buong Pilipinas ang nagpapatupad ng segregation. Maliban dito, patuloy din ang operasyon ng illegal dump site na lumalabag sa Solid Waste Management Act. Kasabi nito, muling iminungkahi ng senador ang agarang pagpapasa sa Waste to Energy Act kung saan magagamit ang mga basura bilang enerhiya. Gate ng senador na panahon na para ikonsidera ng gobyerno ang pagtatayo ng waste to energy facilities para tugunan ang problema sa basura. Binalaan ng Pangulong Rodrigo Duterte ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection na maging maingat sa pagmamaneho. Sa turnover ng mga fire truck sa Campo Aguinaldo sa Quezon City, sinabi ng Pangulo na hindi lisensya ng mga bumbero ang sirena at blinker sa pagresponde sa sunog para patakbuhin ang mabilis ang mga fire truck. Dapat niyang maging maingat pa rin ang mga bumbero. Inahalimbawa ng Pangulo ang nangyari sa Davao kung saan namatay ang isang bata na nasa gasaan ng fire truck dahil sa pagresponde sa sunog. Ayon sa Pangulo, hindi sapat na basihan ang sunog para angkinin ng mga bumbero ang kalsada. Ayon kay Pangulong Duterte, ang naturang babala ay umiiral din sa mga driver ng ambulansya. Hindi naman niya makukuha sa bilis ng takbo ng ambulansya ang buhay ng pasyente. Pabiro pang sinabi ng Pangulo na hindi na dapat magmadali ang mga driver ng ambulansya kung ang sakay naman ay mga nabaril na masasamang loob dahil sa pangambang gumawa lamang uli ito ng masama sa kapwa kapag nabuhay pa. Ayon sa Pangulo, ginagamit lamang ang sirena at blinker para tumabi ang ibang sasakyan dahil may nire-respondihang emergency. Payo ng Pangulo sa mga mayor, ipatupad ang batas para matiyak na hindi maabuso ng mga bumbero ang batas trapiko at pribilehiyo na mauna sa kalsada. Regular na sa trabaho ang karagdagang 109 na empleyado ng Pasig City Hall. Sinabi ni Mayor Vico Soto, umabot na sa kabuuang 163 ang bilang na naging regular na empleyado ng City Hall mula Enero hanggang Pebrero. Ang mga empleyado niya na mahigit 20 taon nang nagtatrabaho bilang contractual employees ang naging prioridad. Ilan pa niya sa mga ito ay naglingkod sa pamumuno ni Mayor Emiliano Caruncio Jr. sa lungsod. Nilinaw naman ang alkalde na ang regularization ng mga empleyado ay walang halong politika. Tinitingnan lamang niya kung kwalipikado at maayos ang track record ng bawat empleyado. Dagdag pa ni Mayor Soto, binubuwag din ang palakasan o patronage sa lokal na pamahalaan ng Pasig. Paliwanag pa ni Soto itong bahagi ng patuloy na pagtataas ng antas ng serbisyo ng lokal na pamahalaan ng Pasig. Handa ang Department of Justice na paimbestigahan sa NBI ang pagpatay kay Talitay, Maguindanao Mayor Abdul Wahab Sabal. Si Sabal ay pinagbabaril noong Lunes ng gabi sa Malate, Maynila habang nasa loob ng sasakyan ito. Ayon kay Justice Secretary Minardo Guevara, kung kinakailangan ay atasan niya ang NBI na imbestigahan ang naturang insidente. Pero sa ngayon niya, ipinapaubaya muna nila ang kaso sa pulisya kaugnay ng pagkakapatay sa alkalde. Isa si Sabal sa mga pinangalanan ng Pangulong Duterte na narco-politician noong ito'y Vice Mayor pa lamang ng Talitay. Dalawang patay matapos pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang suspect sa Caloocan City at Quezon City sa nakalipas na magdamag. Isa sa mga biktima nakaposas at nakapiring ng matagpuan ng mga otoridad. Detalye malaki Eagle News reporter Erlo Bringas. Naglalakad lamang ang lalaki na ito sa sidewalk ng bigla na lamang barilin nang hindi pa kilalang salarin sa Langit Road, Barangay 176, Bagong Silang, Caloocan City kagabi. Walang pagkakilala ng biktima na nakasuot ng pulang sombrero, kulay blue na jacket at itim na short. Ayon sa barangay officials, nakita umano ng ilang saksi ang mga suspect na nakasakay sa motorsiklo. Hindi kalayuan sa lugar na tila umaaligid at inaabangan ng biktima. Nang magkaroon na umano ng tiempo, dito na pinagbabaril ang biktima. Upon arrival namin dito sa area, pinatabi namin lahat ng mga tao. At nakita na po namin yung isang tao nakatuob dyan sa baba. Naghanap po kami ng mga informante, bystander. At nasaga po namin na ito po ay binaril ng 6 na beses. Wala namang may gustong magsalita sa lugar dahil na rin sa takot. Na-recover sa crime scene ng 7 basyo ng bala ng hindi patukoy na baril. Naalam na ng mga otoridad kung mayroong CCTV sa lugar na makakatulong sa investigasyon at pagkakilanlan ng mga suspect. Makikipag-ugnayan po sa ating mga kapulisan
para makuha po namin yung mga information pa. Patay na, nakapiring at nakaposas naman ang lalaki na ito nang matagpuan ng mga tanod sa Liberty Street, corner 7th Avenue, Barangay Socorro, Quezon City kaninang madaling araw. 1:40 ng madaling araw nang makatanggap ang barangay ng tawag mula sa isang tricycle driver na nakarinig ng putok ng baril sa lugar. 4 na putok ng baril anilang narinig naman sa lugar. Hindi pa tukoy ang pagkakakilanlan ng biktima. Naalam na ng mga pulis kung nakuha na ng CCTV ang insidente. Para sa Eagle News, Earl Bringas, I am 1V25. At yan ang kabuuan ng ating mga balita sa pangalan ng ating mga kaagapay sa Eagle News Service. Ako po si Angelo Palmones, I'm 1V25. Susunod ng letters and music dito sa Net 25. At now and then kasama si Julie Fernando sa Radyo Agila. Sumainyo ang mga balitang kinara, maingat na isinulat.